So, what's up guys? Welcome po sa aking video tutorial. Alright. Ito po ang aking YouTube channel. Okay, ngayon tuturuan ko po kayo kung paano mag-live stream sa YouTube gamit ang Chrome or StreamYard. Unang-una, click nyo lang po, long press nyo lang yung Chrome natin. Click nyo po tong icon bell na yon. Tapos, punta kayo sa storage para ma-clear po ninyo yung clear storage. Click nyo po yung clear storage. Ito po. Click nyo yung clear storage. Yan. And then, click nyo yung clear data. Alright. Okay. Tapos, ayun na. Ang na-clear na natin. Yan. I-click nyo lang po tong Chrome. Okay. Accept and continue. Click nyo lang po yan. Tapos dito, mamimili kayo dito kung alin ang gagamitin nyo. Ayan, ito kasi mga alagad ko to. Ang gagamitin ko ay No Noise Vlog and Drive, yung main channel ko mga kapatid. Then, click nyo po yung Yes, I'm in. Yan. Tapos, i-search nyo na dito yung StreamYard. StreamYard. Ito. StreamYard. Yan. Tapos ito po yung lalabas dyan. Click nyo lang po ito. StreamYard. Tapos ilagay nyo yung email address nyo. Yan. Ito po. Yan. Try login. Get login code. Yan. Tapos pagka login code nyo po, click nyo lang to sa gitna, punta kayo dun sa email, sa email nyo. So kailangan nakalagay din dito yung main channel nyo sa email nyo. Yan. Nakalagay din po doon. Tapos makikita yung StreamYard, i-copy nyo lang po itong code na to. Copy, i-click nyo ulit tong sa gitna, punta kayo ng Chrome, i-paste natin dito. Yan. Na-paste na po natin siya. Ayun. Hintayin na lang natin siya mag-login. Okay. Tapos, create broadcast. I-click lang natin yung create broadcast kasi may dati na ako dito dati na ako dito nag-login. So, new broadcast mga kapatid. Click nyo lang to. Minsan kasi dito, gagawa kayo dito. I-click nyo po yung YouTube channel. Tapos, i-click nyo din tong main nyo. Tapos payagan, allow kung sa English, and then mapupunta na po kayo doon. I-allow nyo lang siya. Yan, nag-check na. Tapos ito, YouTube channel connected. Ayun, title, gawa na po kayo ng title dyan, live stream. Alright. Lagay kayo ng hashtag dyan. Drive. Pwede nyo po siyang schedule. Tapos upload kayo ng thumbnail. Schedule nyo po siya. Upload kayo ng thumbnail nyo. Yan. Ito, i-schedule ko na to. Yan. Apply. Tapos anong petsa ba ngayon? Hindi today. Tomorrow ko na to i-set 15. Mga 5 PM siguro. Yan. Tapos create broadcast na tayo mga kapatid. Ayun. Ganun lang po kasimple mga kapatid. Tapos ito na, naka-schedule na siya. Kung gusto niyo siyang i-live automatic, pwede niyo kayo dito mag-enter studio. Yan. Lalo po sa mga bago po dyan na i-allow nyo lang po siya. Allow. While using this app. Yan. Tapos ayun. Ito na yung cam. Ito na yung mute. Pwede kayo magawa ng display name nyo. Enter studio. Tapos lalabas tong go live. Yan. Hindi ko muna siya i-go live ha. Basta kung magla-live na po kayo, i-go live nyo na lang. Tapos sa brand, pamimili kayo dito ng colors. Yan, pwede kayo mag-select ng color dito.
Kung yan yung gusto nyo. Tapos ang overlay StreamYard, pwede din yan. Yung mga patalastas, ito ang counting yan, patalastas. Ito mga patalastas ko din yan, mga kapatid. Mga patalastas natin dyan dito. Yan, dito po. Para maka-upload kayo ng patalastas, i-click nyo lang tong add voice clip. Less than 2 minutes po siya ang kailangan dyan. Less than 2 minutes lang. Parang ganito. Yan. Less than 2 minutes lang siya. I think, wait natin mga kapatid. Uploading pa siya, uploading. Yung processing. Ayun na. Naka-upload na po siya. Pwede nyo natin siyang i-view. Yan, share. Ito po siya sa brand na ito. Yan, magbalansi po tayo dyan. 26350. Ngayon ganun po tayo kalapit. Okay. Alright, sana guys may natutunan po kayo sa ating tutorial ngayon. Lalo na po sa mga bagong YouTuber po dyan, katulad ko po. Yan, ganun lang po ang paggawa ng patalastas. Pwede din kayo dito mag-select ng patugtog nyo. Yan, background music kumbaga. So yun lang po mga kapatid, maraming salamat. Tapos dito sa pagbasa ng comment, ang guest pala, pagbaba ng hagdan, invite guest po, clip to copy to clipboard. Tapos click nyo lang yung more, post comment, StreamYard, yan. Tapos sa layout, i-click nyo lang yung more para mapalitan yung layout. Yan, ito po pinipili natin yung pangatlo. Gusto nyo pang solohin, dito din siya, pwede yan, pwede ito. Mamili lang po kayo dyan. Tapos pag edit ng avatar, kung kayo po yung host, click nyo lang to, guest, click nyo tong edit audio avatar. Ayan. Ayan, pwede po kayo mamili dyan. Ayan, yan ang lumalabas. Yan ang lumabas. Kung edit nyo ulit, mag-upload lang po kayo. Edit audio avatar, click nyo lang yung plus. Tapos pwede kayong pumindot dyan, pili po kayo dyan. Ayan. Ito po, ayan, apply. Ganyan lang po mga kapatid. So ayun na, ito na. So maraming salamat po mga kapatid. Sana po mayroon po kayong natutunan sa aking bagong tutorial. Alright, shoutout po sa lahat ng nandito ngayon. God bless po sa inyo lahat at mabuhay po kayo. This is known as Vlog and Drive. Papasalamat sa inyong lahat. Alright, God bless you guys. Thank you so much.